inyong kusinerang hechicera at today gagawa tayo ng banana bread, yung super moist na banana bread. Kayo, ano ginagawa niyo pagka merong mga natitira na saging na super hinog? Akong ginagawa ko, i-freezer ko muna sila hanggang maging 3 o 4 na piraso, tapos tsaka ako gagawa ng banana bread. So, halika, umpisahan na natin. O ayan, nakita nyo naman kung gaano ka-moist ang ating banana bread. Hindi rin siya nakakaumay kasi hindi siya ganun katamis. And kung nagustuhan nyo tong video na to, please consider subscribing. And of course,
hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated pag nag-upload ako. And again, salamat. I'll see you on the next video. Bye!